Kahit ni Runape, eh bago ikas dyan. Madiyan! Madiyan! Bawa ka na yun. Dalawa kami, ah. Hindi! Pepe! A few moments later. Guys, natuto na kami. Begin! Ayun na, game na. Game na po kami! Diretso! Diretso! Ano ba sa kamado nung basta itanda ka, tatawid ka ng kasama mo. Ba't ka nang pahuli, Mayma? Naku, si Mayma! Nagtaan mo ni Mayma. Romeo, Sydney! Awan ni Romeo Mabidan!
Nanalo na kami. Hello, my people. Kembali lagi bersama saya, Febri.